Hi mga kasimple, welcome to my channel for today's vlog. Ito po, kakaiba ang ating recipe for today kasi gagawa po tayo ng talbos ng kamote kimchi. So, ito po ang ating mga ingredients. Yan, brown sugar, patis, hot pepper paste, ginayat na bawang, luya, sibuyas, at mansanas. Ayan. At ito rin po ang ating all-purpose flour na niluto po namin para maging siyang paste. Hot pepper powder, onion leeks, and carrots. At syempre po, ayan, kita nyo naman yan, talbos ng kamote. So ito po ang ating mga ingredients at mag-start na po tayo mag-mix.
Ito po mga kasimple, gawa na ang ating talbos ng kamote kimchi o sweet potato kimchi. Ayan. Pwede na po itong kainin at tinikman po namin. Ang sarap po. Malutong yung talbos. Basta ang sarap po. Ito po, ilagay na natin siya sa isang container. Ayan. I-ferment po natin siya ng 1 day. Pero para sa akin, pwede na siyang kainin kasi ang sarap po talaga niya. Promise. So, ayan. Si mama po pala ang nakaisip ng recipe na to kasi mahilig po kaming kumain ng talbos ng kamote at kimchi. Dahil po mahal ang napa-cabbage, so ito po ang nangyari. Ang talbos na kamote po ang ginawa po naming kimchi. So, ayan na nga. Mga kasimple, paki-check na rin po ang description box dahil doon ko po ilalagay ang complete details ng ating mga ingredients. At kung may comment po kayo, kung ano po masasabi nyo sa ating recipe, please comment down below po. Ayan. So, ito na po mga kasimple ang ating finished product. Ayan, talbos ng kamote kimchi o sweet potato kimchi. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.